Workout kids mi uni din dapitan no day. Basta mo Dali. diha day. Dali ko Nahilong Sington day. Dali ko Sington. Day ani ka nagjangin day. Dali ra ko Sington day. Baliwag lang. Pila sa mga takay na haso diha ato mga dunggan okay pa. Okay pa. Sila ni Mimi. Sige lang ko mulingkod siyang tono ng pura ko ang sa alul. Pura ko alul. Sa pamati. Morning mga sister farms. So karon nag-breakfast mi diri sa hotel. Kauban ako ang mga ka-dyers na diri sa akong atubangan. Gawa pa kaandam ug wa pa mga wala mga ligo. Mag-uula na? Mag-uula na? Kani lang ngayon, kani mo magligo, kani. Kaya naman. Ikaw lang ngayon. Day mag-faster jud niya day. Uy, dili siya ang pinakadugi maligo. Yung ginapagay Ikaw magpiluka pa ka. Huwag mo politik piluka. Okay ra, maibot, maibot tayo ako na. Kaya po na dahil kay ano, ang mga rides tayo, wala dahil ang isang anak na dahil bitay na. So, karon nami utuan nga usa ka lugar diri sa Hong Kong and of course Disneyland. So excited ka mon? Oh, excited di kay ko. Ako hapa ko ng mga ilagga dito no. Dahil daw talaga si Mickey Mouse, ililis daw dahil. Para Pilipinas delicacies daw dahil. Iwabuang ko. Kami rin yung mga happy person diri kay ang mga tao no kay mga gamukot ang mga naong day mga serious kay sila dili grobe jud day. Una mga tiguwang kay sila mga naong so kamo diha mo sige jud mo katawa kay para bata ka. Kumain siya ng breakfast no. Pero sa buffet diri wala subuan. Baba na kita. Mga upay mga ligo guys. A few moments later. Guys, I'm here right now at the coffee shop near our place and I'm waiting for Muni and Steffi kay ang duha lang ayan gusto na nagay ka ng mata. Call time is at 10 mga sis. Dugayan magugay naman digo si Muni at si Steffi. Labi na si Muni dyan. Magyaw-yaw pa man na siya, kanta-kanta pa na siya sa shower and stuff. So, right now, nakalimut ko sa usa ka place na mo atuan, but tuhara ka places ang amuang atuan ron. Ang usa is of course Disneyland. So, excited kay ko. It's not my first time, but excited yung kay ko sa tanan. Especially now, no, nga kauban ako sa Steffi o si Miyumi, sa juga ni Kalinaw. Bibo juga ni mga ka-dyers. So right now I'm with Nico from Clokai. Hi. Sino hinihintay natin? Si Steffi at Mini. Yes, and si Gucci. Uji Jiw. Video. Uji pala yung isa pa namin kasama. Ready for day 2. Very much. Saan yung isang destination natin? Peak Trap. Anong meron doon? So, it's the highest point in Hong Kong. So you can see yung skyline. Maganda doon. So magha-hike kami mga sis. Hindi. Hindi. So magta-tram tayo. Tram, okay. Alam ko nga pala sa kahapon, alam mo ba kahapon guys, from 4 a.m. hanggang siguro mga alas 8 ng gabi. More than 12 hours kami naglalakad dito sa Hong Kong. Tapos yung suot ko pang sapatos hindi siya suitable for hiking or for walking ng long hours. So, sakit ng paa ako, kaya nadala na ako. Kaya ngayon, very comfortable yung suot. Makikita nyo mamaya. And so, hintayin muna namin si Miyuni tsaka si Steffi, mga sis. Okay, I'll do that. Hi guys, so mga damig peak tram karon right now. We are waiting for, so we're gonna walk to the station of peak tram. 10-minute walk daw. May ganito pa Ano, may cloak din dito. Saan nakuha? We're waiting for the others to arrive. Kauban na mo ang mga ka-clookers day. Mga ka-clookers guys. Oh, daghan min kayo so, di ba? Kani sila mga tao nga nag-book through Klook. Book it PH. Book it.
diri kay sumusunod sa galaw. Hi, video. Hi, Nico. Steffi. Nahangol juga na day. Oo, Doon lagi dyan. Kung lagi ko, kaya bala, kasi ako na yung kukunin. Nag-wait kami sa tram, guys. Eunice, palit tayo Eunice. 请建议为当地随他上车，请提往月桃香包、高仔。请注意，为方便各位乘客上车，请移步往月台上方。谢谢。 Break out gid si Mione din dapitan no day. Gusto mo Yeah, day. Dali Nangilong ko say. Dali Kusington. Day, ay ka nag-jogging, day. Dali ra Kusington day. Baliwag lang. Pila ka mo lakbay na. A few moments later. Alright. Tram day tram. Sa Marin. 为了好能 Palupig, day. Laki na to guys. Okay, dirita. Dirita guys. Syempre na pag sa walk tram. How do you feel, Day? Kami padung sa mga wax, mga day. Sabi, so Padung pa rin sa peak. Kaya makita ang ibok. Sa peak, siguro pa doon. Okay pa ta diha at mga dunggan okay pa. Okay pa, okay pa. Mura ka siya roller coaster nga Ito na siya, upo atras. As you can see guys, na namin dali sa babaw guys. Oh my god, nice. Yeah. Sa Madame Tussauds, no? Those of you who do not know what's inside Madame Tussauds, muna sila ang mga wax figures sa mga personalities na mga president, mga Hollywood stars. I hope soon na sa ng wax to the charot. Okay. Kung kailan yung mga insik-insik dari mga okpa na or mga sis, gwapo ka sis. Badyo kayo na panangkat sila. Hi sis, laban dia sis. Yeah. Laban yung pusing ko na. Okay. Apa dari guys? Naog ko dari guys. Okay na naog ko dari murag. Mga Renaissance period ni sila nga mga tao na adiri. Hello. Amaze bangs.
guys. There's Kendall Jenner, guys. Kendall, what are you doing there? Kendall Jenner, baka na Sia, napunsa ka na Sias. Okay, Sias. Si Beth? May bila si. Uy, lamang na kagdakali ko si. Oh, fuck. Si Sia. Ito ang Edward Cullen, guys. Hi. You're my crush. Taas kay siya, no? Di ko kaabot niya man. How are you? Where's Bella? Where's Bella? Sorry, hello? You're ignoring me. Stop smiling like that. I might kiss you. Kisa, di ka rin apa. Chulaon ba? Chulaon ba? Di ka mulibok? Digi siya, guys. Uy, si Obama dali. Arigato gozaimasu ne. Ans na gina ako mulingkod sa iyang trono, no? Walingkura ko amsa alul. Walingkura ko alul. Isa pamati. Lingkod-lingkod man ko sa ilang trono ganinagi kasaban ko sa Duke of Edinburgh. Ulul and Zuri, I apologize. And of course, Queen Elizabeth II. Hi, Queen. Such a cutie queen. Such a cutie queen. Kasing cute sila ni Mima. Libog lang. Ano yung morning artist? Libog na mo lang. Iba. Posisyon niya, day. Ang kamot, day. Dapat lady, day. Dapat ng lady. Breakfast at Tiffany. Hello. Oh, Simon! Udah! Hindi sa man yung putra ni Haday. Nagid mi no, so mag-rest sa mi. And mo drink sa mi, tsaka. Very napita. Isim ki-order day. Yawa, di mo lagi mabasa akong kamot. Walk sa dish Ano ka sini mo siya agi day ni mo no? Ano, partilawan day. Putawon sa ako day ha. Putawon sa ako day. Go. Go na daw day. Tanin mo dong Shion Fuji Mitsuhu. Sila day day. Day na ko hangyo ni mo day picture Sa ko dito day be, maluoy ka. Unsa pa may hangyo ni Day mo na day? picture lang gid ko day. Palihog lang. Tapa na ning papa day. Wala pa pila kang mall day. Patiros. Abe. Alam ni kadrin nyo ra. Kumusta nyo ra? Matay bagong hikaw nyo ra. Aura upa. Forever! She is the reason for just my guitar. Heading to the Sky Peak. Thank you. Alright.
namin sa Sky Peak, guys. We're here at the highest peak, Knox, where we can see the city of Hong Kong. The entire city. Yes! Diba? Nindot kayo, no? Nindot kayo, guys, no? Fairness mga day, no? Yeah. Nanagid mi diri sa Bukod sa Sky nindot Peak, nga mga view day, diha, tas gaya na nindot mga nga day, view diri ay papa, jiga, hala ano, day, duha na sila mga kabuk mga day day, sa saday kay Pak sa kina. Baliw Kapag lang. lumingon ka, itukmod ka. Lumingon ka, itukmod. Laban. Gapo. Tagda ko gapo. Ha? Ana rin, agi-agi rata diri tapita. Hindi juga siya, guys. Di madaga. A few moments later. Standing ovation, staff with the company. Ay, lupe pa ito dahil ng doktor man minay. Kami ti collectors 50. Pwede may mag-lunch. Ha? Kasi yung mga minions ko lang. Laban yun. Sabay mo sa duwan. Ready na sila para sa ira dahil. Yung way uso nga traffic diring dapita ba? Hindi to ano pala Pilipinas? Pagka kahit